Bag raid. Okay, what's your order? Eh, bag raid. Gawin natin ang usapan. Sino Ha! Sa'yo yan. Bagoy ako! Hindi ako sali dyan! Ayoko! Bagay! Ayoko maguloy bagoy! Hindi ako sali! Anong bagay? No. Kana, basta na natin. Ayoko mamaya na ako! Please, ate. Nakakaya! No. Go. Wala. Ay! OMG! OMG! Dali na dito sa pinakamaliit. Wala. Tiyanan! Passport? OA lang, okay? Pare-pareho tayo ng cover, di ba? Ng passport cover. And then... Mupo ka, ate. Bakit may ganyan? Ay, prepare ko pwedeng ganito. Naiya ako. Yung shades ko. Pag tinatignan kung anong something. Tanan! Ang aking mga makeup. Kunyari, hindi naman ako nagme-makeup. Polvo lang. Lipstick lang. Tanan! Bubuksan ko pa ba to? Oo Isa-isahin ko pa talaga to? Binuksan ko yung akin eh. Mascara? Ayoko. Nakakahiya. Mumurahin lang to. Revlon lang ako. Okay, mascara. Instablush. Tridor ka. Tridor ka. Instablush. Ano ba to? Lipstick. Revlon lang talaga brand ko. Sorry naman. Poor lang ako. Okay. And, ayan. Hindi ko alam tawag dito. And, eyeliner. And, ano to? Lip gloss. Iya ako, Tridor. Press powder. Hindi daw ako nagme-makeup, di ba? Meron pa akong primer. Hindi kasi ako nagme-makeup, primer, tsaka press powder. Tapos ito, yung gift ni Best Friend Chu. Yun lang. Lahat pa ba? Yes. Oh my God, ang taray naman ng yes! Pressured. Ito, dinala ko lang to kasi mamaya pag nag-dinner tayo, para may lalagyan ako ng phone. Bag ni Yara. And then, wala naman akong dala. Bakit ba ang bigat ng bag ko? Yung wallet ko. Yung wallet ko magulo. Diyan. Huwag na nating buksan kasi walang laman. Okay. Ito, mamaya sa... Ay! Bakit? Ilang dinner ba? Kasi ba't dinner ulit? Pang ano yan ah. Pang dinner. Pang malakasan yan ah. Para may pang-babaeng marangal naman kunyari sa dinner. Tapos... Ano ba? Ba't ba may bagay-bagay na lalaman? Ay, ito. Lagi ako may dalang ganito. Yung Bible. pocket Bible. Hmm. Bigay ni Mother. Para pag nalulungkot daw ako, magbasa lang ako nito. Lagi naman ako nalulungkot. Lagi ako may dalang ballpen. At anong tawag dito? Kasi nagsusulat ako lagi ng mga reminders. Kasi marami ako nakakalimutan. Nagsusulat ako lagi ng mga quotes. Ganyan. Pag may naisip ako. Ano ba ba? Naiya ako. Yung ID. Lagi kong dala. Charan! And sa pangmagulo. Charan! Ang mga toiletries. Bubuksan ko pa ba yan? At mga t-shirt. Sabi niyo magsusot tayo ng red mamaya. Yan. At pantulog. Polvo. Baby powder lang ako lagi. Wala na. Wala nang laman. Yun lang laman ng bag ko. We. Pang-uwi tomorrow red. Wala na. Ito. Yung 40 days ko. Pang devotion. Devotion. Every morning. Ano naman nun? Pwede ito? Pati mo pinuksan. Lahat Wag dapat. na to. Buksan mo nga, sister. Sister, nandito ang mga ano. Explain mo, saan ginagamit ate? Eh, Paraphernalia.
Pinuksan ko na din yung akin eh. Charan! Charan! Toiletries. So, gusto mo bang makita na may modest akong dala? Wow, endorser ng model. Na may dala akong modest. And, charan! Eto, magbababad ako mamaya sa bathtub. Kojic soap. Ano pa ba ang arte? Ang mga panghilamos. Mamahalin yan. Ang organic. Sorry. Organic yung panghilamos. Eye gel. Talaga bang dapat bang isa-isahin? Yes. Ang organic ko na night cream. Wala kasi akong day cream. Ang night cream ba pwedeng gamitin pag day? Pwede naman. Pag ang day cream, pwede ko bang gamitin sa gabi? Joke. Tapos, Alam mo kang uulan. meron pa akong organic. So, ano kasi ako ng organic? Sponsor. Meron akong serum, mga Mamahalin. serum. Mamahalin. Revlon lang daw siya, pero Revlon. mamahalin ng... Tapos, organic infusion. Ewan, ano tong binenta ni Julie sa akin. Line refining daw. Kasi, Pwede ba mag-hi kay Julie? Ay, Ate Ay. Tapos, Julie. ay, oo. Tapos, yan. Yan lang. Yan lang. Ito pang swimming. At may dala. Dala ko to lagi araw-araw kahit sa office. Charot! Para tinitignan ko kung bakit papalaki naman. Ganyan. Hindi pa papayat. Bakit ganun? Papalaki. Ayan, ito yung pang swimming natin. Di ba mag-swimming tayo? Tara na, swimming. Ito Swimming! yung mamaya, ganyan. Wala na. Toothbrush. Ay, Toothpaste. magpapalit na ako. Ano to? Nag-ingay? Ano to? Para sa magaspang na paa. Yan. At ito, dahil na food poison ako, minom pa rin ako nito. Inuubos ko yung binigay ni Doc. Tapos, iti. Deodorant. Wala na. At ito, pinaka-importante. Ang pampatanggal lang. Sakit sa ulo. Ang rub. Ang rub ni Mother. Hmm. So powerful. Mula nung gumagamit ako nito, wala na akong migraine. Hindi na ako sinusumpong ng migraine. Wala na, toothbrush, yun lang. Nakakaya, ang gulo-gulo. Sorry naman. Meron pa akong pang migraine pala. Sabi ko, pag ginamit ko to, wala na akong migraine. Pero nagdadala pa rin ako ng Dolphinal. Just in case, kasi ang init ngayon. Okay, yun lang po. Wala na, nakakahiya naman. So, paano ko ngayon to? Thank you for watching. Thank you for thank you for raiding my bag. Miniktima mo ako ng bag raid. Di sana inayos ko. Nakakaya tuloy. Ayan. Ayan. Di ko na alam paano ibalik. Pero dahil gagayak na tayo, ito na. Okay na. Okay. Magulo na siya talaga. Thank you, Ate. Bye-bye. Bye-bye.